Okay guys, for today's vlog, we will unbox yung Airpods na in-order natin sa Lazada. Okay? So this is a premium copy of Apple Airpods na maraming bumibili ngayon online. So yung presyo niya is nasa 699 pesos na siya, guys. So all in all, I only spent 718 para dito kaya sa cash on delivery. Okay, so tara, unbox natin at iti-test dito sa ating iPhone 8. So ngayon guys, try naman natin if gumagana yung kanyang charger. Okay, nag-charge siya. Ikabit natin dito.